Sa balita, Philippine basketball team target ang double gold sa Southeast Asian Games. RMN Network News. Alas 7:03 na sa Kabuntagon, bugtaw na mata na. Detalye na ating mga balita, patay na si dating DPWH USEC Maria Catalina Cabral matapos umanong mahulog sa bangin sa Purok Maramal, Barangay Camp 4, Cannon Road, Tuba, Benguet kagabi. Ito ang kinumpirma sa DCXL RMN Manila ni Tuba Benguet Chief of Police Police Major Peter Camsol Jr. kaugnay na pagkamatay ng dating opisyal na kabilang sa mga isinasangkot sa flood control scandal. Ayon sa Benguet Police Provincial Office, batay sa salaysay ng driver, binabaybay nila ang Cannon Road papuntang La Union nang magpababa si Cabral dakong alas 3 ng hapon. Pinaalis umano siya nito, pero nang balikan niya ito bandang alas 5 ng hapon, hindi na natagpuan sa lugar kung saan nagpaiwan ang dating opisyal. Alas 8 kagabi, natagpuang walang malay si Cabral sa gilid ng Bued River na 20 hanggang 30 meters. Malalim ito. Ang lalim mula po sa highway. Kaugnay niyan, ipinag-utos ng ombudsman ang pagpreserba sa cellphone at iba pang gadget ni Cabral upang ma-turn over sa mga investigador. RMN Network News. DPWH nagpaabot ng pakikiramay sa pamilya ng pumanaw na si dating USEC Cabral. Kasama natin sa balita si Radyoman Eman Mortega. Nakikidalamhati nga ang pamunuan ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa naiwang pamilya at mga mahal sa buhay ni dating DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral. Sa inalabas sa pahayag ng kagawaran, nakasada naglingkod ang pumanaw na si dating Undersecretary sa loob ng 40 taon kung saan ang tanggapan niya ng ahensya ay nakikiramay sa nangyari. Ayon sa DPWH, batid nila ang kalungkutan na dulot sa pamilya ng pagkawala ni Yusek Cabral, kasabay na rin ang pag-aalay ng panalangin. Hindi kaya ng kagawaran ng lahat na igalang ang privacy ng pamilya ni Yusek Cabral sa panahon ng kanilang pagdadalamhati hanggang sa matanggap nga yung pagkawala nito. Sa uli, nagpapasalamat ang DPWH sa pag-unawa ng publiko. Matatanda na si Yusek Cabral na base sa report ng Benguet PNP, alas 9:30 kagabi na matagpuan ng sa Cannon Road, Buet River sa Camp 6, Camp 4, Barangay Camp 4, Tuba, Benguet, ang katawan ng dating opisyal na wala na nga ang buhay. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyoman Eman Mortega, Tatak RMN. Thank you, Eman Mortega. RMN Network News. Alas 7:06 ng umaga, na ilipat na ang kontratistang si Sara Diskaya sa NBI Detention Facility sa Muntinlupa matapos isilbi ng NBI ang kanyang arrest warrant. Kagabi nang inaresto ng NBI si Diskaya kaugnay sa kasong malversation of public funds na kinakarap nito dahil sa 96.5 milyong pisong ghost flood control project sa Davao Occidental. Nauna nang inanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos na nakapag-issue na ng arrest warrant ang korte laban kay Diskaya at mga kapwa-akusado sa kasong graft at malversation of public funds na non-bailable case o walang piyansa. Labas na ng warrant of arrest ang korte laban sa 10 pangunahing sangkot dito sa anomalyang ito. Ang mga akusado ay nahaharap sa kasong graft at malversation. Ito pong mga kasong ito, hindi po bailable ito. Hindi pwedeng bayaran ang kanilang para sila makalabas sa kulungan. Tiniguyan ni Pangulong Bongbong Marcos at ayon pa sa Pangulo, 8 opisyal ng DPWH na ipinaaresto ang nagpayag ng kagustuhan na ring sumuko. Sinabi ng NBI na ngayong araw naman ay nasang ibiyahe sa Cebu si Diskaya para sa return of warrant sa Lapu-Lapu RTC Branch 27 na siya nag-issue ng warrant of arrest laban sa kanya. Our agents from the OTCD will personally escort her to Cebu City para ma-turn over po mismo doon sa court. Yan po ang gagawin natin within the next few hours. We will have to await for the time that the preliminary investigation at the DOJ will be finished, but most probably will be done by 4 o'clock. We will be having a 4 o'clock flight. So dapat po, by that time, tapos na po ang hearing sa DOJ.
si NBI spokesperson Palmer Malyari. RMN Network News. Ninakaw na pondo ng 10 pinaaresto dahil sa ghost project sa Davao Occidental, babawiin ng gobyerno. Kasama natin sa Malacanang si Rajuman Chanel Salazar. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mababawi at maibabalik sa kaban ng bayan ang perang ninakaw sa mga maanumalyang flood control projects ng pamahalaan. Ito ay matapos maglabas ang korte ng warrant of arrest laban sa 10 pangunahing sangkot, kabilang ang kontratistang si Sara Diskaya sa 96.5 billion pesos na ghost flood control project sa Davao Occidental. Ayon sa Pangulo, ang mga akusado ay nahaharap sa kasong graft at malversation na hindi maaaring piyansahan kaya't hindi sila basta makakalaya. Ibinunyag din ni Pangulong Marcos na walang opisyal ng DPWH ang nagpahayag ng kahandaang sumuko kaugnay sa kaso. Naglabas na ng warrant of arrest ang korte laban sa 10 pangunahing sangkot dito sa anomalyang ito. Ang mga akusado ay nahaharap sa kasong graft at malversation. Ito pong mga kasong ito, hindi po bailable ito. Hindi pwedeng bayaran ang kanilang para sila makalabas sa kulungan. Kabilang na po rito si Sara Diskaya na sa kasalukuyan ay nasa kustodiya ng NBI. Bukod dito, may 8 opisyal pa ng DPWH ang nagpahayag na kagustuhan nilang sumuko. Binigyan din naman ng Pangulo na simula pa lamang ito ng mas malawak na paglilinis sa mga irregularidad sa flood control project sa buong bansa at pananagutin ang lahat ng sangkot upang mabawi ang pera ng taong bayan. Mula lang po ito at patuloy namin imbestigahan at kakasuhan lahat po ng may kinalaman sa mga iskandalo na nakikita natin sa mga flood control project. At titiyakin po natin na hindi lamang sila ay makakasuhan, kundi maibalik ang pera ng ating mga binayad ng ating mga kababayan ay ibalik sa kaba ng ating bansa. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Rajuman Chanel Salazar, Tatak, RMN. RMN Network News. Alas 7:10 na ng umaga, bago magpasko, may ihahain pang isa hanggang 2 kaso ang ombudsman sa korte kaugnay ng flood control projects scandal. Itong kinumpirma ni DPWH Secretary Vince Dizon kasabay na paglalatag ng magiging timeline ng kagawaran sa pagpapanagod sa mga sangkot sa mga manumalyang proyekto. Ayon kay Dizon, hindi pa masabi kung may kasamang big fish o malalaking personalidad na makakasuhan dahil may kailangan pang sundin na proseso. Ang sabi ng ombudsman nung nakaraang araw lang o kahapon, meron siya pang ifa-file na 1 o 2 pang kaso sa korte bago magpasko. No, yun ang sinabi niya. So abangan na lang natin yun. No? At uulitin ko, hindi lang maliliit na isda yun. May mga malalaking isda doon. No, na tingin ko naman, nakikita ng mga kababayan natin. Pero dahil nga may proseso tayo, hihintayin natin ngayon at may tiwala tayo sa ombudsman sa kanyang kakayahan at sa kanyang resolve na mag-file ng mga kaso sa korte. Una nang kinasuhan sa korte ang 23 personalidad, kabilang na sina dating Congressman Zaldico, ilang opisyales ng DPWH at iba pang mga kontraktor. Idinagdag ni Dizon na may 87 katao ang inirekomendang kasuhan ng ombudsman kaugnay ng flood control scandal, kabilang na umano si dating House Speaker Martin Romualdez. Right now, 87 na tao na ang nagrekomenda ang ICI at ang DPWH ng kasamang DOJ ng mga charges of plunder, malversation, anti-graft, bribery, and others. 87 individuals. Kasama dyan si former Speaker Romualdez, si former Congressman Zaldico, si Diskaya, former Secretary Manny Bonoan, senators, congressmen, USECs, a COA commissioner, etc. Samantala, pumalag ang kampo ni Romualdez sa payag ni Dizon at sinabing wala pang rekomendasyon ng Independent Commission for Infrastructure na kasuhan ito kaugnay sa manumalyang flood control projects. It is important to clarify
that a DPWH recommendation is not a finding, much less a determination of guilt. It is not true that the ICI has recommended to the Ombudsman that former Speaker Ferdinand Martin G. Romualdez be charged with plunder or other serious crimes related to the flood control of 2025 budget issue. In fact, the ICI made it clear in their referral that it was issued without finding or conclusion of guilt or liability on the part of former Speaker Romualdez. We respect due process and will await the Ombudsman to independently evaluate the submissions based on evidence, not press conference soundbites. Si Attorney Ade Fajardo, ang abogado at tagapagsalita ni dating House Speaker Martin Romualdez. Network News. Hindi pa nakakabalik ng Pilipinas si dating DPWH Secretary Manuel Bunoan. Ito'y kahit hanggang nitong Miyerkules na lamang, December 17, ang kanyang paalam mula nang magtungo ito sa Estados Unidos noong Nobyembre 11 para samahan ng kanyang misis na magpapagamot doon. Ayon kay Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval, wala pang record na dumating na si Bunoan sa bansa at dumaan sa immigration counter sa mga paliparan o pantalan. Kabilang si Bunoan sa mga dating opisyal ng DPWH na inirekomenda ng Independent Commission for Infrastructure na kasuhan kaugnay ng anomalya sa paggamit ng pondo sa flood control. RMN Network News. Lumobong pork barrel sa 2026 national budget na kakaalarma ayon kay Congressman Sendanya. Radyoman Grace Mariano sa balita. Nakakaalarma para kay Akbayan Party List Representative Percy Sendanya ang lumobong pork barrel umano na nakapaloob sa 2026 national budget na inaprubahan ng Bicameral Conference Committee. Pasaring pa ni Sendanya dahil dito ay parang maaga yata ang bigayan ng Christmas ham kahit next week pa ang Pasko. Dismayado si Sendanya dahil tinaasan o dinagdagan pa sa Bicam ang mga problematic items na inaasahan niyang reremedyohan, babawasan o tatapyasan. Pangunahing tinukoy ni Sendanya ang pagtaas ng budget sa mga programa ng Department of Health tulad ng Medical Assistance to Indigent and Financially Incapacitated Patients o MAIFIP. Binanggit din ni Sendanya ang alokasyon para sa Assistance for Individuals in Crisis Situations o AICS at ang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o ang TUPAD program. Diin pa ni Sendanya parang zombie na nagbabalik from the dead ang unprogrammed appropriations. Nakakaalarma talagang itong paglobo ng pork sa national budget. Parang maaga yata ang bigayan ng Christmas ham kahit next week pa ang Pasko. Yung inaasahan natin ng mga problematic items na sana ay tatanggalin, i-cure, babawasan o tatapyasan pagdating ng bicameral conference, aba either napalampas o nadagdagan pa. Kita-kita natin na talagang lumobo at bumukol pa itong mga patronage programs tulad ng AICS, TUPAD at MAIFIP. At syempre parang zombie, nagbabalik from the dead ang unprogrammed appropriations. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN. RMN Network News. 2026 national budget may tuturing na most transparent budget sa kasaysayan. Kasama natin sa balita si Radyoman Conde Batak. Tinawag ng mayorya sa Senado na most transparent ang inaprobahang 2026 General Appropriations Bill o GAB ng Bicameral Conference Committee. Sa inilabas na statement ni Senate President Tito Soto III, ang 2026 national budget ang pinaka-transparent sa kasaysayan dahil nasaksihan ng buo ng publiko ang bawat hakbang ng proseso ng budget mula sa committee briefings, plenary debates hanggang sa BICAM. Binigyang din ni Soto na ang transparency sa budget ay isang polisiya at hindi lamang sa salita. Ipinagmalaki pa ni Soto na walang midnight deals, walang last-minute insertions at wala ring amendments na nakalusot sa pagbusisi ng publiko. Dagdag pa ni Soto, maraming ahensya ang panalo tulad ng sektor ng edukasyon na nakatanggap ng pinakamalaking budget na 1.38 trillion pesos. Gayon din ay naprotektahan din ang pondo para sa kalusugan, food security at trabaho. Naging maingat din ang BICAM sa DPWH budget kung saan line by line ang mga proyekto at inobliga rin ang pagbibigay ng supporting documents sa bawat projects. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak RMN. RMN
RMN Network News. Alas 7:18, 7:18 ng umaga. Kumpiyansang Malacanang na mapipirmahan ni Pangulong Marcos Jr. ang 2026 national budget bago matapos ng taon. Ito naman ang pahayag ni Palace Press Officer Claire Castro nang tanungin kung may sapat pang panahon ang Pangulo upang suriin at lagdaan ang panukalang budget lalo't sa December 29 pa ito nakadagdang i-ratify ng Kongreso. Ay kay Castro may malinaw na proseso ang ehekutibo para masusing mabusisi ang national budget at upang matiyak na maayos, transparent at nakaayon ito sa mga prioridad ng pamahalaan. Sisiguraduhin din anya ng Pangulo na walang questionableng alokasyon at ang pondo ng bayan ay mapupunta sa mga programang direktang pakikinabangan ng taong bayan. RMN Network News. Balita sa lalawigan, 2 sugatan sa magkasunod na sunog sa Bacolod kaninang madaling araw. Kasama natin sa balita si Radyoman Albert Hiner ng RMN Bacolod. Tinatayang nasa 15 kabahayan ang tinumpok ng apoy kaninang madaling araw sa Proctahong Barangay 2 nitong lungsod. Ayon sa mga residente sa lugar, nag-umpisa ang apoy sa paupahang bahay ni Junbon at mabilis na kumalat sa mga tabing bahay. Aligasyon para mga residente na posible nagmula ang apoy sa napabayang nakasindi na kandila. Patuloy naman ang investigasyon ng Bacolod Bureau of Fire Protection sa pinagmula ng apoy at tinatayang pinsala nito. Samantala, electrical ignition naman ang pinagmula ng apoy na tumupok sa isang bahay at 3 kabahayan pa ang nadamay madaling araw sa Pro 4 Magsungay, Barangay Singkang Airport nitong lungsod. Batay sa investigasyon ng Bacolod Bureau of Fire Protection, nagmula ang apoy sa ground floor ng bahay ni Bilin Muya at kumalat sa mga katabing bahay. Nagtamo naman ng minor injuries ang isang 8 taong gulang na batang babae at isang 32 anyos na lalaki sa insidente. Kasama mo sa RMN DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hiner. Tatak Karamed. RMN Network News. At susunod, Leyte 4th District Representative Richard Gomez irereklamo dahil sa pananakit ng Pangulo ng Philippine Fencing Association na senior citizen. At mga manggagawa sa Caraga Region may dagdag sahod sa susunod na taon. RMN Network News. Mayong buntag Pilipinas, ito po si 2 foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections nangangamba. Narito ang ulo ng mga mainit na balita. Ako si Xander Kayabyab, magbabalik ang RMN Network News. Sovereign rights ng Pilipinas sa West Philippine Sea na 27% ng isdang kinakain natin. Alam mo ba na ayon sa National Mapping and Alam mo ba na ang dagat natin ay hindi lang basta tubig? Marami na tayong napag-usapan tungkol sa West Philippine Sea, pero bihira natin marinig mismo ang kahalagahan nito sa ating mga mangingisda. yan ay karapatan natin yan bawat Pilipino. Kaya ayaw po naming mawala ang West Philippine Sea. Sana wag siyang mawala. Sana manatili siyang atin. Sana protektahan. Ang problema naman po, kaya yung China nambubuli. Hindi kami makapatuloy pag nabuhay. Ay paano? Andyan sila lahat eh. Huwag natin gamitan ng sandataw, basta diplomasya na makuha natin mabawi natin yung lugar na yon. Kung mayroong exclusive economic zone ng West Philippine Sea, dapat exclusively for the Filipinos. Yan ay karapatan natin yan bawat Pilipino. Kahit saan mo man tignan yan, ay Pilipino pa rin na nagmamayari ng West Philippine Sea. Dahil buhay talaga ang kapalit kapag nagkamali ka dahil sa unos na dumadating. Kaya napakahalaga sa amin yan, ang West Philippine Sea. Ako si Regino Renato M. Romero, taga-bayan ng Subic, lalawigan ng Zambales. Ako si Arnold Poislao Jr., galing sa Region 1. Ako si Casiano Jr. Mapano, galing sa Barangay Sisiman, Marabeles, Bataan. O si Leonido Moralde sa Zambales. Ako si Marichel Baraca, galing Bataan. Ako si Nina Sesuka, galing Barangay Sulamagi, Cabugawin ako Sur. Sa aming mga isda, ang dagat ay aming buhay. Hatid sa inyo ng RMN at US Embassy Manila's Fish Fry Program. Sabay-sabay nating damhin ang init ng pagsasama-sama.
ang liwanag ng pag-asa at ang kilig na hatid ng pagmamahal. Dahil ngayong Kapaskuhan, nasaan ka man sa mundo, dito sa RMN, kasama ka sa liwanag ng Paskong Pinoy. Sa bawat tawanan, musikahan at balitang pinagsaluhan, ramdam ang tuwa ng samahan. Tunay na ang Paskong may pusong Pinoy ay masaya't makulay. Mula sa amin, dito sa RMN, maligayang Pasko mga kasama. Mas masigla ang pagdiriwang dahil kasama ka sa liwanag ng Paskong Pinoy. RMN Network News. 7:23 ang oras ngayon mga kasama. Sa pool sa CCTV ang pananakit ni late Representative Richard Gomez kay Philippine Fencing Association President Rene Peter Paul Liadok Gakuma sa 2025 Southeast Asian Games sa Thailand. Sa video makikita ang biglang pagbatok ni Gomez sa isang lalaki na nakasuot na official Philippine SEA Games shirt na nakumpirma namang si Gakuma. Nag-ugat ang insidente ng hindi payagang paglaruin ng PFA ang taga-Ormoc na si Alex Larazabal sa women's individual event. Ayon kay Gomez, nagalit siya dahil sa pambubuli umano sa atleta. Paliwanag naman ng PFA nagdesisyon na palitan ang player dahil sa hindi nito pagsipot sa mga training. Nagsumite ng incident report si Gakuma sa head ng Philippine delegation sa SEA Games dahil sa pananakit, habang plano ring magsumite ng reklamo ni Gomez laban sa ilang opisyal ng PFA dahil naman sa umano'y pambubuli ng atleta. RMN Network News. Samantala, pagbisita ni VP Sara Duterte sa BJMP, kinumpirma ng abogado ni Ramil Madriaga. Radyoman Lestor Aler sa balita. Lestor! Kasamang Aljo, kasamang Zander, kinumpirma ni Atty. Raymond Palad na siyang abogado ni Ramil Madriaga ang umano'y pagbisita ng ilang beses ni Vice President Sara Duterte sa kanyang kliyente habang nakakulong ito sa Bureau of Jail Management and Penology, Manila, Annex 2 sa Bikutan, Taguig City. Sinabi ni Palad sa Atty. Palad sa pulong balitaan na 2 beses dumalaw ang Vice Presidente kay Madriaga. Ayon sa abogado na sa unang pagdalaw ni VP Sara ay iminungkahi umano nito na pag-usapan ang kinakaharap na problema ni Madriaga at nangakong kakausapin ang hukom na humahawak ng kaso. Ngunit hindi umano pumayag ang detenido. At noong October 19, 2025 ng hating gabi ay muling bumisita ang ikalawang Pangulo para makipag-usap ulit, ngunit hindi na ito hinarap ni Madriaga. Dagdag ng abogado na may ilang mga individual ding lumapit sa pamilyang Madriaga, ngunit giit niya na sariling desisyon ng kanyang kliyente ang magsalita tungkol sa kanyang nalalaman. So, nung natapit ng second visit, hindi na siya bumaba. Ang sumunod na visit nun, yung mga staff na ni BP na magagawa daw ng isang parang tulong sa mga anak ng mga detainee, kinukuha nila yung mga names ng mga bata sa nag-aaral, edad, address. Doon na nagduda si Caroline na ang daming jail dito sa Bikutan, Annexes 1 to 5, bakit kulang? Ang special sa 2. So, hindi niya binigay yung address pangalan ng mga anak niya. Doon siya lalong nagduda doon sa intention. Iyan ang tinig ni Atty. Raymond Palad. Sinabi rin ni Palad na natanggap na ang letter request na kanilang isinumite sa National Bureau of Investigation para sa forensic analysis ng mga cellphone ni Madriaga na naglalaman ng umano'y mahalagang ebidensya. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Lestor Aler, Tatak RMN. Thank you, Lestor. RMN Network News. Good news dahil makatatanggap ng aumento sa sahod ang mga manggagawa at kasambahay sa Caraga Region sa susunod na taon. Ayon po sa National Wages and Productivity Board, hahatiin sa 2 tranche o 2 bugso ang 40 pesos na dagdag sa minimum wage sa rehiyon. Epektibo sa January 3, magiging 455 pesos na ang minimum wage ng mga manggagawa mula sa kasalukuyang 435. Magkakabisa naman ang pangalawang tranche sa May 1, kaya magiging 475 pesos na ang daily minimum wage rate. Samantala 500 pesos naman ang aumento sa sahod para sa mga kasambahay, kaya mula sa kasalukuyang 6,000 ay magiging 6,500 na ito.
Alas 7:28 ng umaga, mahigit 200,000 PNP personnel makakatanggap ng service recognition at productivity enhancement incentives. Ngayong araw, Rajuman Marjo Domingo sa balita. Inanunsyo ng Philippine National Police ang pag-release ng One-Time Service Recognition Incentive o SRI at ng Productivity Enhancement Incentive o PEI ngayong araw. Kinumpirma ni PNP Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Ratates Jr. na nasa kabuuang 227,734 na eligible na personnel ang makakatanggap ng SRI para sa fiscal year 2025 na aabot sa 4.23 bilyong piso, kung saan ang bawat kwalipikadong tauhan ng PNP ay makakatanggap ng 20,000 pesos na subject sa applicable taxes. Kaugnay nito, ipagkakalooban ng sabing insentibo para sa mga uniform personnel, non-uniform personnel at mga kadete ng Philippine National Police Academy na regular, contractual o casual positions na nag-render ng hindi bababa sa 4 na buwan as of November 30. Habang makakatanggap pa rin ng prorated incentives ang mga personnel na nagbigay serbisyo na mababa sa 4 na buwan. Samantala, nasa 227,925 active personnel ang nakadakdang makakatanggap ng fixed at one-time incentives na 5,000 pesos para sa PEI sa taong 2025. Matatandaan na unang inanunsyo ng ahensya ang pagtaas ng base pay at subsistence allowance para sa military and uniform personnel o MUP na magiging epektibo sa susunod na taon. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Rajuman Marjo Domingo, Tatak RMN. RMN Network News. Simula bukas, Disyembre 20, aasahan ang mas mataas na pamasahe sa mga TNVS, Transport Network Vehicle Service. Ito'y matapos na aprubahan ng LTFRB ang fixed pick-up rate system na ipatutupad hanggang sa Enero 4. Sa ilalim po nito, papayagan ang mga TNVS na maningil mula sa oras ng pagtanggap ng booking hanggang sa pagdating sa pick-up location. Hindi tulad sa nakasanayan na ang singil ay nakabase sa lugar kung saan sumakay ang pasahero hanggang sa kanyang destinasyon. Ayon sa LTFRB, limitado ito sa 5 kilometrong radius at mag-iiba ang singil depende sa uri ng sasakyan. Nasa 24 hanggang 125 pesos ang rate para sa mga hatchback o subcompact na sasakyan, 26 hanggang 130 pesos sa sedan, 29 hanggang 145 pesos sa mga SUV at 58 hanggang 289 pesos sa mga premium vehicle. Samantala, binigyang direktiba naman ng LTFRB ang mga transport network company na bawal silang kumuha ng komisyon sa pick-up fare para mas kumita ang mga TNVS driver ngayong holiday season. Good news sa mga motorista. Inasa ng oil price rollback sa produktong petrolyo simula sa susunod na linggo. Sa pagtaya ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau, Assistant Director Rodela Robero may inasa ang pagbaba ng 1 peso and 20 centavos per liter sa gasolina at diesel. Inasahan din ang rollback sa kerosene, 1 peso and 75 centavos kada litro. Ay kay Robero, ang panibagong paggalaw sa presyo ay base sa 4 na araw na trading sa world market. Ang naturang price adjustment ay bunsod na rin ng malaking supply at mainang demand sa petrolyo at ang posibilidad ng peace talks sa pagitan ng Russia at ng Ukraine. Network News. Sinibak sa pwesto ang 16 na pulis kabilang ng hepe ng Dolores Municipal Station sa Eastern Samar na nag-inuman sa loob ng police station. Una nang nag-viral sa social media ang umano'y naturang walwalan ng mga pulis noong December 15 na bahagi umano ng kanilang Christmas party. Ayon kay Police Regional Office 8 Director Brigadier General Jason Capoy, posibleng maharap sa kasong administratibo at patawan ng disciplinary action ang mga pulis. Humingi naman ng paumanhin si Capoy sa publiko dahil sa ginawa ng kanyang mga tauhan at handaan niya siyang akuin ang responsibilidad. Ako po ay humihingi ng dispensa sa ating mga mahal na
mamamayan, mga tao, at willing ko pong akuin yung responsibility. Ulitin ko, hindi po kami nagkulang sa pag-remind ng aming mga personnel. Although hati yung opinion ng ating mga kababayan dahil sila po ay tao lamang, at bilang kabahagi po ng Philippine National Police, kailangan namin iset yung sarili namin at ang good example to all. Otherwise, mananagot talaga po kami. Si PRO 8 Director Police Brigadier General Jason Capoy sa panayam ng DZXL RMN Manila. Samantala, itinas na sa 150,000 ang pabuya sa makapagtuturo ng kinaroroonan ng nawawalang bride-to-be sa Quezon City na si Shera De Juan. Nawala itong si De Juan December 10 na nagpaalam lang na bibili sana ng isusot na sapatos para sa kasal na gaganapin noong December 14 pero hindi na ito nakabalik. Kaugnay dyan, nangako ang Philippine National Police na masusi nilang iimbestigahan ng lahat ng anggulo para matiyak ang agarang paglutas sa kaso. Isa sa mga sinusundan na lead ng pulisya ang nakuhang CCTV footage na kuha sa Commonwealth Avenue na pagsakay ng isang babae sa bus na hinihinalang si De Juan. Ibinigay na rin sa pulisya ang cellphone at laptop ni De Juan para isailalim sa forensic examination. Una nang itinuturing na pulisya na person of interest sa kaso ang fiancé nitong si Mark R.J. Reyes pero nilinaw ng PNP na hindi ibig sabihin na ituturing na siyang suspect at salip ay taong kinakausap para sa posibleng impormasyon. Mahigit 40 million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo, sinira at itinapon ng PNP at BOC sa sanitary landfill sa Jensan. Kasama natin sa balita si Radyoman Rose Shoco ng RMN General Santos. Sinira at itinapon ng Bureau of Custom at PNP sa City Sanitary Landfill sa may barangay Sinawal, Jansan ang nagkakahalaga ng 41 million pesos na smuggled cigarettes na una nang nasamsam ng otoridad sa iba't ibang operasyon sa Region 12. Ang nasabing mga illegal na sigarilyo ay una nang nakumpiska sa mga nakaraang operasyon ng PNP sa Region 12 na itinurn over sa tanggapan ng BOC. Base sa record ng BOC, nasa 1,075 na kahon na smuggled cigarettes ang sinira bago itinapon sa sanitary landfill para masigurong hindi na maibinta o magamit. Ang nasabing aktibidad ay tinaluhan ng mga personnel ng Jensen City Police Office, mga tagapamahala ng sanitary landfill, representative ng COA mula sa Coronadal City at mga opisyal ng BOC sa pangunguna ni Angelito Agulto, Custom Operations Officer 4 ng BOC Subport ng Jensen. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Police Brigadier General Arnold Argente, PNP Regional Director ng Pro 12, mas paigtingin pa nila ang kanilang monitoring at pagtugis sa mga taong involved sa smuggling at illegal na sigarilyo sa Region 12. Kasama mo sa DXMD RMN General Santos, Radyoman Rose Tabausari Shoco, Tatak RMN. RMN Network News. Suspendido ang trabaho sa lahat ng tanggapan ng pamahalaan sa December 29, 2025 Lunes at Enero 2, January 2, 2026 Biyernes. Sa inilabas na Memorandum Circular number 111 ng Malacanang, sinabing ito'y para bigyan ng pagkakataon ng mga kawani ng gobyerno na makabiyahe pawi sa probinsya at makapagdiwang ng bagong taon kasama ang kanilang mahal sa buhay. Magpapatuloy naman ang operasyon ng mga ahensyang nagbibigay ng basic, vital at health services pati na ang mga may tungkulin sa kahandaan at pagtugon sa sakuna. Samantalang suspensyon naman ng trabaho sa primarong sektor ay nakasalalay sa pamunuan ng bawat kumpanya. RMN Network News. At sa ating Christmas sa Pinas, ang Pasko ay hindi lamang dekorasyon, isa itong engrandeng selebrasyon. Yan ang paniniwala ng mga kababayan nating Novo Ecijano. Narito ang Christmas sa Pinas Special Report ni Radyoman Ace Blanca ng RMN Nueva Ecija. Sa puso ng gitnang Luzon, muling nagniningning ang diwa ng Paskong Pinoy. Taon-taon, dinarayo ang Nueva Ecija hindi lamang dahil sa kasaysayan at kultura nito, kundi dahil sa kakaibang paraan nitong ipagdiwang ang liwanag, pag-asa at pagkakaisa tuwing sasapit ang Kapaskuhan. At ngayong taon mas malinaw kaysa dati. Ang Pasko sa Nueva Ecija ay hindi lang selebrasyon, isa itong tradisyong bumubuklod sa bawat pamilya, kabataan at komunidad.
Sa Gapan City, na talaga namang inaabangan ng mga tao ay muling naging sentro ng atensyon ang makulay nitong lugar at kalsada na tinatawag ding Little Vigan, isang lugar na tila hinugot mula sa mga pahina ng lumang panahon pero pinuno ng modernong ilaw, makukulay na parol at magandang pasyalan na handog para sa lahat. Taon-taon inaabangan ng pailaw dito hindi lamang ng mga taga-Gapan kundi maging ng mga bisita mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa bawat sindi ng ilaw, tila sinasabi ng lungsod, may pag-asang muling sisikat, may liwanag na patuloy na gumagabay. Sa hilagang bahagi naman ng lalawigan, hindi nagpapahuli ang San Jose City, kilala ng marami at tinagurian bilang Christmas capital of Nueva Ecija. Dito, ang Pasko ay hindi lang dekorasyon, isa itong engranding selebrasyon na nagbibigay buhay sa buong syudad. Mula sa mga pailaw sa kalsada, sa malaking simbahan at atraksyon sa paikot ng city proper, hanggang sa mga programang nagbibigay saya at pag-asa sa bawat mamamayan. Sa pagtatapos ng taon, ipinapaalala ng Pasko sa Nueva Ecija na may isang liwanag na hindi kailanman namamatay, ang liwanag ng pagkakaisa, pananampalataya at pagmamahal sa kapwa. Sa bawat sindi ng parol, sa bawat ngiti ng mga tao, sa bawat hakbang papunta sa bagong taon, dala-dala ng Nuevo Ecijano ang mensahe, may pag-asa, may liwanag at may Paskong tunay na atin. Kasama mo sa Arimen Nueva Ecija para sa Arimen Christmas sa Pinas, Radyoman Ace Blanca, Tatak Arimen. RMN Network News. Mayong buntag Pilipinas, ito po si Dalawang foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections nangangamba. Narito ng ulo ng mga mainit na balita. Ako si Xander Kayabyab, magbabalik ang RMN Network News. Sovereign rights ng Pilipinas sa West Philippine Sea na 27% ng isdang kinakain natin. Alam mo ba na ayon sa National Mapping Alam mo ba na ang dagat natin ay hindi lang basta tubig? Marami na tayong napag-usapan tungkol sa West Philippine Sea. Pero bihira natin marinig mismo ang kahalagahan nito sa ating mga mangingisda. Yan ay karapatan natin yan, bawat Pilipino. Kaya ayaw po naming mawala ang West Philippine Sea. Sana wag siyang mawala. Sana manatili siyang atin. Sana protektahan. Ang problema naman po, kaya yung China nambubuli. Hindi kami makapatuloy paghanap buhay. Ay, paano? Andyan sila lahat eh. Huwag natin gamitan ng sandata o basta diplomasya na makuha natin mabawi natin yung lugar na yon. Kung mayroong exclusive economic zone ng West Philippine Sea, dapat exclusively for the Filipinos. Yan ay karapatan natin yan, bawat Pilipino. Kahit saan mo man tignan yan, ay Pilipino pa rin ang nagmamayari ng West Philippine Sea. Dahil buhay talaga ang kapalit kapag nagkamali ka dahil sa punos na dumadating. Kaya napakahalaga sa amin yan, ang West Philippine Sea. Ako si Regino Renato M. Romero, taga-bayan ng Subic, lalawigan ng Zambales. Ako si Arnold Ponsilao Jr., galing sa Region 1. Ako si Casiano Jr. Mapano, galing sa Barangay Sisiman, Marabeles, Bataan. O si Leonido Moralde sa Zambales. Ako si Marichel Baraca, galing Bataan. Ako si Nina Sesuka, galing Barangay Sulamagi, Cabugawil, Sur. Sa aming mga isda, ang dagat ay aming buhay. Hatid sa inyo ng RMN at US Embassy Manila's Fish Ride Program. RMN Network News. RMN. Balitang Sports. Double gold medal ang target ng basketball teams ng Pilipinas sa 33rd Southeast Asian Games sa Thailand. Pasok sa semifinals ang Gilas Pilipinas matapos na maungusan ang Indonesia sa pagharap nila nitong Huwebes sa score na 71-68. Samantala, mistulang naghiganti naman ang Philippine Women's Basketball Team na Filipinas matapos ma-dethrone ang Indonesia 65-55 sa semifinal round. Makikipagtuos ang Gilas sa kupunan ng host country ngayong araw para sa gold medal habang sasagupain naman ng Filipinas ang Malaysia. Nananatili sa ika-6 na pwesto ang Pilipinas sa medal tally, hawak ang 41 na gold, 59 silver at 126 na bronze medals.
RMN Network News. 6 na araw na lang, Pasko na, bayan at sumainyo ang mga nangungunang mga balita. Ito po si Radyoman Aljo Bendijo. At Radyoman Zander Kayabyab. Mula po sa RMN Broadcast Studios sa Atlanta Center, Manila, Bayong Buntag, Pilipinas. Inyo pong natunghayan ang RMN Network News. Malaki ang tumutok para huwag mahuli sa maiinit na mga balita at impormasyon. Reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Tatak RMN.